Samantala, idol, nilinis at inayos naman po ng hanay ng Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office or MDRRMO kasama po ang Bureau of Fire Protection or BFP, mga Barangay Disaster Risk Reduction and Management Committee ang sa may bayambang po sa bayambang ng kanilang mga nasasakupang evacuation center. Paghahanda ito para sa maaring emerhensya at pagpapanatili ng maayos para sa kaligtasan ng mga sakop na komunidad. Ilan sa mga evacuation centers sa bayan ang nakatakdang linisan at ayusin tulad ng Manambong Parte at Manambong Sur at Pantol upang mapanatili ang kondisyon ng mga ito. Samantala, inaasahan pong matatapos ang operasyon ng paglilinis sa darating na Sabado. IFM News. IFM News. IFM News.